Sa video natin ngayon, papakita ko sa inyo kung paano mag-setup ng full online storefront sa Squarespace. Kung gusto mo nang magbenta ng physical products, digital downloads, o services diretso sa website mo, ito ang pinakamadaling paraan para gawin niya nang hindi mo na kailangan mag-code o gumamit ng iba't ibang tools. What's up guys? My name is Ashley at pagtapos ng video na to, magkakaroon ka ng working online store na ginawa entirely in Squarespace. Sige, simulan natin sa basics. Ano ba ang Squarespace? Ang Squarespace ay isang website builder that lets you design, mag-host, at mag-manage ng buong website mo sa isang lugar lang. Kilalang kilala to dahil sa malinis nitong templates, visual editor, and all-in-one setup na sa totoo lang perfect para sa mga creators, small business owners, o kahit sinong gusto ng polished online presence na hindi kailangan kumuha ng developer. Kapag ginamit mo ang Squarespace para sa e-commerce, pwede kang magdagdag ng products, tumanggap ng payments, at mag-manage ng orders diretso mula sa dashboard mo, lahat mula sa layout ng storefront hanggang sa checkout experience, consistent sa brand mo. Bago tayo magsimula sa paggawa, here's a quick overview of what really makes Squarespace a great choice para mag-setup ng storefront. Una, may built-in store editor ka. That lets you upload products, images, prices, and descriptions diretso sa loob ng website mo. There's no need for separate plugins or separate apps. Pangalawa, pwede kang tumanggap ng payments gamit ang Stripe, PayPal, and Afterpay, which covers online checkout options. Pangatlo, pwede kang magbenta ng iba't ibang klase ng products, physical, digital, and service-based mula sa isang website. Pang-apat, kasama sa Squarespace ang inventory tracking, coupons, and analytics, kaya madali mong mamamanage ang business mo habang lumalaki ito. At panghuli, lahat ay fully integrated sa design ng website mo, kaya ang store mo ay parang natural na bahagi ng brand mo, hindi parang hiwalay na platform. Now, let's get into it. Kung wala ka pang Squarespace account, pwede kang magsimula gamit ang free account by using our link down below. We also have a discount code, but we'll get into that later. So, once you click on the link, you just have to click Get Started. Kapag nag-create ka ng account, andito ang dashboard mo. Syempre, wala ka pang websites dito sa simula, pero i-click lang natin ang Create a Website. Mula dito, gusto nating siguraduhin na pipili tayo ng something na e-commerce related. Pwede itong something sa health space, magbenta ng online course, sell memberships, mag-build ng community at mag-publish ng blog, kumuha ng appointments o magbenta ng services. Ang dami nating pwedeng gawin dito. Baka gusto mo rin magbenta ng products, okay rin yun. Simulan natin sa isang template. At ang maganda pa, may mga recommendations din to para sa atin. Baka simulan natin sa design na to, and syempre pwede natin palitan ng colors, fonts, o kahit ano pa man na gusto natin. Okay, ngayon na may specific website na tayo, punta tayo sa products and services. Dito mo pwedeng idagdag ang kahit anong products o services. Baka gusto nating magsimula sa pagbenta ng physical product. Gawa tayo ng something tulad ng protein powder. Gusto nating mag-add ng image. Pwede nating i-upload yung sample ng image na gagamitin lang natin bilang example. Okay, maybe ang price ay $49.99. Kung gusto nating baguhin ng stock, pwede natin iset kung limited o unlimited. Halimbawa, 1,000 units. Okay, ngayon, kahit ang AI nila pwedeng mag-generate ng product details based sa description natin. Halimbawa, experience the perfect blend of nutrition and taste with plant protein that caters to women's needs, ensuring smooth digestion and vibrant health. Love it. Tapos para sa button text, lagay natin ang add to cart. Perfect. Pwede na natin tapusin yun doon. Forms, hindi muna tayo gagamit ng form dito. Kapag on sale ang product, pwede natin i-turn on ang sale. $49 ang price, pero pwede rin natin gawing sale kung gusto natin. Pwede mo rin gawing subscription so they can select if they want to have it reoccurring. It's got all of your organization right here. Okay, so you can have it created, the SEO and URL, so we can go ahead and click save. Love it. Kung gusto mo mag-add ng mga services, dito baka pwede nating ilagay na meron tayong one-to-one health coaching. Okay, meron na tayong one-to-one holistic health coaching, mind, body, wellness, one-to-one calls every other week. Tignan natin kung ano ang generate nito para sa atin. Syempre, ang AI ay starting point lang. Gusto mo pa rin pumasok dito at siguraduhin na i-add mo ang unique brand messaging mo at kung sino ka talaga. Okay, ang price natin baka $399.99 at para sa stocks, siguro mga 5 spots lang o 4 spots. Amazing. I-click lang natin ang save and publish. Okay, pagtapos i-click lang ang save and ready na. Ngayon na na-add na natin ang products, punta na tayo sa website natin. Dito makikita lahat ng services, makikita mo may product na na-pull in na, kaya pwede mo itong idagdag dito. Syempre, pwede mong baguhin ang design at kung gusto mong mag-add ng bagong product, i-click lang ang add product tapos add existing product at ma-add na to diretso. Talagang pinapadali nila kung paano i-add ang products at services mo dito. And then, syempre, gusto mo rin pumasok at i-edit ang mong website mo, yung copy, branding, and images, para talaga maramdaman na ikaw yon. Ang susunod na gagawin mo ay i-connect ang payment processor, kaya pwede mong gamitin ng Squarespace Payment, PayPal, or Stripe. Kahit ano pa yan, click mo lang
turn on Squarespace payment, and they will walk you through step by step how to do that. Pagtapos, gusto mo ring mag-add ng fulfillment method, lalo na kung physical products, you need to make sure that this is turned on, so you'll add a shipping option. Pwede itong flat rate, halimbawa US shipping, baka $4.99, at hindi per item, kundi per order fee lang. Kung gusto mo namang mag-add ng handling fee, pwede rin yun. Pagtapos, siguraduhin mong ma-define ng maayos ang specific flat rate. Kung international naman, magdagdag ka ng hiwalay na shipping option. And sa huli, gusto mong bantayan lahat ng analytics mo. You want to make sure you're seeing where people are clicking so you can come in here and customize the different copy. Maybe the different images you see where people are dropping off. Talagang importante na lagi mong sinusubaybayan to. Okay, gamit ang analytics nila, makikita mo ang visits, bounce rate, unique visitors, makikita mo rin ang traffic sources, pwede mag-search ng keywords, at pati rin ang geography ng visitors. Syempre, pwede mo ring piliin ang time frame, 30 days, year, or today. Kahit ano pa yan, at sa huli gusto mo ring i-test ang checkout page mo. I-click ang preview sa store page mo at tumaan sa checkout process na para kang totoong customer. I-add ang product sa cart, i-click ang checkout, and make sure the payment methods appear correctly. You can do it in test mode by using a sample card from Stripe's documentation bago mag-go live. At kapag na-confirm mo na gumagana lahat, officially ready na ang store mo. Ngayon na naintindihan mo na kung paano mag-add ng products at iset up ang lahat, pag-usapan naman natin ang pros and cons ng paggamit ng Squarespace para sa store mo. Kaya ang pinakamalaking advantage ng paggamit ng Squarespace para sa storefront mo ay kung gaano ito kalinis at kasimple i-manage. You don't need to install 1 million plugins, configure a separate checkout tool, or learn any type of code. Everything from your product setup to your payment processing is handled in one single dashboard. Another pro is that Squarespace stores are beautiful out of the box. The templates are designed to look modern and professional na tumutulong mag-build ng trust with customers from the start. Kasama na rin ang built-in email notifications and analytics. It also just make it so easy to manage your business day-to-day without adding any extra tools. Main downside ay Squarespace's e-commerce features ay best suited para sa mga small to medium-sized stores. At kung plano mong mag-run ng huge catalog or kailangan ng advanced inventory tools, something like Shopify might be a better fit, honestly. Isa pang maliit na limitation ay limited lang ang payment gateways ng Squarespace sa Stripe, PayPal, and Afterpay. Sakto na to para sa karamihan pero hindi para sa lahat. Overall, para sa kahit sino na nagbebenta lang ng dozen of products or digital offers, it's more than enough. Ngayon, pag-usapan natin ng iba't ibang plans and pricing options at papakita ko rin kung paano ka makakasave ng 10%. Maraming iba't ibang plans ng Squarespace. May monthly and annual plans, pero kung magbabayad ka annually, makakasave ka ng konti. Kaya pag-usapan natin ngayon ang annual plans. You can get started for free with any of these plans. Ang basic plan ay $16 per month. Pag binayaran annually, makukuha mo lahat ng kailangan mo para i-build ang website mo. There's 2 contributors at pwede kang tumanggap ng payments, pero ito may pinakamataas na transaction fees, like what you see here. Syempre, pwede ka ring magbenta ng products and services. Then, meron silang core plan at $23 per month. Again, kapag binayaran annually, sa plan na to, makukuha mo lahat ng nasa basic plan pero may dagdag na advanced analytics, professional email, and then the card rates do decrease just a little bit so you can see the online store transaction fee goes to 0%. Mananatili naman ang credit card rates pero ang transaction fee para sa digital content at membership ay 5%. Pwede ka pa rin magbenta ng products and services. Bukod pa dito, makukuha mo rin ng professional shipping and tax services, sales funnel analytics, at pati na rin ang API integrations. Then, meron tayong plus plan na $39 per month. Pag binayaran annually, makukuha mo lahat ng nasa core plan, pero bumababa ulit ang rates. Makikita mo na ang credit card rates ay bumababa. At ang fees para sa digital content at memberships ay bumababa sa 1% na lang. And sa huli, meron ng advanced plan na $99 per month pag binayaran annually. Makukuha mo lahat ng nasa plus plan pero lahat ng fees ay bumababa pa. Ang digital content at membership transaction fee ay nagiging 0%. Same with other online store, and then the credit card rates go down even more. Okay, but siguraduhin mo na pumili ng plan na pinaka-akma sa needs mo. Gusto mo namang makasave ng extra 10%, gamitin mo ang code na MyFirstWebsite sa checkout. Kung gusto
gusto mo namang makasave pa ng extra 10%, gamitin mo lang ang code MyFirstWebsite sa checkout. So, dapat mo bang gamitin ang Squarespace para magbenta ng products? If you're looking for an all-in-one platform kung saan pwede mong i-design, ibenta, at i-manage lahat in just one place, it's definitely worth trying ang Squarespace. Personal note lang, alam ko na nakaka-intimidate mag-setup ng first store, pero pag sinunod mo lang yung steps, and if you follow this video, talagang simple lang yan. The best part is that Squarespace handles all of the tech for you. Just upload your products, connect your payment method, and you're ready to sell. If you want to set up your own storefront today, make sure you use our exclusive link down below. Gusto ko lang i-mention din na affiliate links to. Ibig sabihin, pwede kami kumita ng maliit na commission pero wala namang dagdag na cost sa'yo. Kaya kung pipiliin mong gamitin ng links namin, thank you so much sa suporta mo. Nakakatulong to para magpatuloy kami sa paggawa ng free tutorials just like this. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel, and syempre leave comments or questions below. Gusto naming makarinig ng feedback nyo. Ang channel na to ay dedicated sa pagtulong sa beginners na mag-build ng websites, mag-launch ng digital products, at gumawa ng online income streams step by step. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.